Yun, kumusta ulit mga explorer? Ay, isa na naman pag-explore ang ating gagawin. Ay, siguro nagtataka kayo kasi nakakalabas na ako. Well, medyo lumamig na yung panahon at naulan na rin ng mga 2 araw na rin mga explorer. Pero at least, bumaba ang ating nararamdaman na init. So, ang ating pupuntahan na lugar ay hindi na bago. Pero, isang bagong part na naman ito. Ito ay ang sikat na irrigation canal ng San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Ito mga explorer, at bilang paghihilom sa napakainit na panahon, dadampi tayo sa napakalamig. Sikat na ang irrigation canal dito sa San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Pero yung pinaka main part niya ay walang gaanong tubig mga explorer. But aside from that, meron tayong part dito sa lower part niya na pwede tayong maligo dahil 2 yung pwedeng labasan ng tubig kasi. So yung isa ang nakabukas. So yung tubig niya, ganun pa din. Malinaw, malinis, at napakalamig mga explorer. So gaya ng sabi ko, sana hindi ako mag-voice over. Pero eto na mga explorer, pagmasdan at dampian na natin ng irrigation canal na ito. Ay, ng kalikasan, ng ganda mo. Natural massage na rin to mga explorer. Bakit? Nako, para na ring jacuzzi. Ang lakas ng agos at bumubula-bula pa ang bagsakan ng tubig ng irrigation canal na ito. Maganda rin talaga ang San Francisco Irrigation Canal sa part na ito. Hindi lang nating napapansin. Pero kung ating titignan at ang mga nasa paligid nito, ay mayroon pa mga natatangi at natatago. Talagang nag-aantay lang na ma-explore natin ang mga lugar na ito. I-explore natin nagawa. Sabi na natin, tanong-tanong ka lang. May mga ganito ng paliguan ng meditation. Ito yung sinasabi ko. Wow!